What is up guys? So ngayon naman, maintenance naman natin siya kasi ito na yung natatakbo niya. Yan. Kung makikita yung 3,000 na yung natakbo niya. Yung last change oil. So palitin na siya. Sasabay ko na rin, magpapalit na rin ako ng brake pads. Ito yung gagamitin ko lang is Kicks. Fully synthetic oil yan. Ito yung brake pads niya. Dalawa na yung papalitan ko, yung harap tsaka yung likod. Ito yung mga brake pads. Yan, simulan natin. Change oil muna tayo. Buha mo ang basahan. Damit. Basahan? Hindi, tuyo. Madumi yung basahan. Ito na yung brake pad sa likod. Muntik na. Umabot na dito sa bakal. Palitan natin ng bago. Ito yung bago. Yan, Yamaha yan. Ito yung brake pads, makapal pa naman. Pero sinabay ko ng trip. So yun, pagkatapos pa ng brake pad, syempre dahil tinulak natin yung piston, kailangang bombahin. Yan, para lumapat yung brake pads. Ito na yung kabila. Yan, okay na. Siyempre, pagkatapos i-change oil, kailangang reset natin. Okay na, 0-0 mode. So yun lang, tapos na natin i-change oil tsaka palitan ng mga brake pads at kita-kitsa lang sa mga susunod na video. This is the future. Human error. Evolution. This is the future.